Para po sa mas marami pang video ng iba't ibang maiikling kwentong nagbibigay inspirasyon, kayo po ay inaanyayahan naming i-like, i-share ang kwentong inyong matutunghayan. Huwag din pong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin ang notification bell upang laging updated para sa mga susunod pang video. Ang sabi ng karamihan, sa ngalan ng pag-ibig, ang lahat ay pantay-pantay. Walang mahirap, walang mayaman. Ngunit ano ang iyong gagawin? Sakaling ikaw ay mapunta sa sitwasyong di mo inaasahang iyong kasasadlakan. Tunghayan ang kwentong puno ng inspirasyon na aming pinamagatang Sa Ngalan ng Pag-ibig. Divina, maraming salamat at muli mo akong pinaunlakan upang makasama ka sa pamamasyal. Walang anuman, Arturo. Alam mo namang ako'y nagagalak din sa tuwing tayo'y magkasama. Isang karangalan para sa akin ang iyong nararamdaman. Alam mong saksi ang lugar na ito sa aking wagas na pag-ibig para sa iyo. Arturo. Batid mong ako'y hindi nagmamadali, Divina. Ang nais ko lamang ay mapatunayang tunay kitang iniibig. Wala ka nang dapat patunayan, Arturo. Sapagkat ramdam ko ang katotohanan ng iyong hangarin. Kaya naman hindi ko na ito dapat pang pagtagalin. Ano ang ibig mong sabihin? Mahal din kita, Arturo. Totoo? Oo, mahal din kita. At sana'y huwag mong paglaruan lamang ang aking damdamin. Inaasahan kong ako'y iyong mamahalin ng tapat, magpakailanman. Asahan mo, aking mahal. Ang aking pag-ibig ay hindi magbabago. Kailan may ikaw lamang ang aking mamahalin. Yan ang aking pangako. At saan ka na naman nanggaling? Papa, Talagang napakatigas ng iyong ulo, Divina. Ilang ulit na kitang pinagbawalang kitain ng lalaking iyon. Ngunit hindi ka marunong makinig. Papa, parang awa mo na po. Huwag po sana kayong maging hadlang sa pagmamahalan naming dalawa ni Arturo. Pagmamahalan? At anong kinabukasan ng may bibigay sa iyo ng lalaking iyon? Kayo ay hindi para sa isa't isa, sapagkat ang nararapat para sa iyo ay mayaman din kagaya natin. Parang awa mo na, Papa. Huwag niyo po sanang gawin ito. Maraming beses na kitang pinagsabihan, ngunit hindi ka nakinig. Kaya ako na ang gagawa ng paraan upang tuluyan na kayong magkalayo ng lalaking iyon. Batid kong sa barong-barong na ito nakatira si Arturo. Ako po ang kanyang ina. Ano po ba ang may paglilingkod ko? Sabihin mo sa iyong hampas lupang anak na huwag na niyang kitain at gambalain ng aking anak. Ano? Siguro naman ay hindi ka bingi. Alam kong maliwanag ang aking tinuran. Ayaw ko nang kitain pa ng hampas lupa mong anak ang aking si Divina. Maari po bang maghunos dili kayo? Ang akin pong anak ay isang mabuting tao. Ngunit siya ay hindi nararapat sa aking anak sapagkat kayo'y mahirap lamang.
Hindi po namin kasalanan kung ano man ang katayuan namin sa buhay. Sana naman po ay magdahan-dahan kayo ng pananalita. Aking tuturan ng anumang aking nais sabihin. Walang sino man ang sa akin ay makakahadlang. At inuulit ko, pagsabihan mo ang iyong hampas lupang anak, sapagkat siya ay sasamain kapag nagpumilit pa siyang lumapit sa aking anak. Tandaan mo yan! Kailangan kong makausap ang aking minamahal, inay. Arturo, anak, baka kung ano ang mangyari sa'yo. Nagbanta na ang kanyang ama. Ayokong mapahamak ka. Malaki ang aking paniniwala na ako'y hindi maaano, inay. Alam kong mahal ako ni Divina. At ipaglalaban niya ang aming pagmamahalan. Arturo, Kailangan ko siyang makausap. Kailangan ko siyang puntahan. ngunit anak, mayaman ang kanilang angkan. At sa wari ko'y hindi nagbibiro ang kanyang ama sa kanyang pagbabanta. Nangako kami sa isa't isa ni Divina, inay. Walang hahadlang sa aming pagmamahalan. Naniniwala kong ipaglalaban niya ang kanyang pag-ibig. Kailangan ko siyang makausap. Ito na ang huling pagkakataon na kita'y pagsasabihan, Divina. Kapag muli mo akong sinuway, hindi lamang ang lalaking iyon ang sasamain, kundi madadamay ang kanyang ina. Papa, Pinakamainam kong maghanda ka na. Dahil sa lalong madaling panahon, aalis na tayo papuntang Amerika. Kailangan kitang ilayo sa hampas lupang iyon. nagmamakaawa po ako, Papa. Huwag po ninyong gawin ito. Huwag kang magsayang ng luha dahil lamang sa isang hampas lupa. Inuulit ko, hindi siya ang nababagay para sa iyo. Langit ka at siya'y lupa. Ngunit ang lahat ay pantay-pantay sa ngalan ng pag-ibig, Papa. Kalokohan! Ang aking nais ang siyang masusunod. Inuulit ko, kapag ako'y iyong sinuway, aking idadamay sa aking galit ang ina ng lalaking hampas lupa. Maraming salamat at ikay nagpunta sa lugar na ito, Divina. Kailangan nating mag-usap. Iyong ipagpaumanhin, Arturo. Ngunit ito na ang huli nating pagtatagpo. Ano? Humihingi ako ng paumanhin. At sana ako'y iyong patawarin. Huwag mong gawin ito, Divina. Tayo ay nangako sa isa't isa. Parang awa mo na. Sabihin mong ikay nagbibiro lamang. Aalis na kami ni Papa. Ito na ang huli nating pagkikita. Huwag. Divina, huwag mo sanang gawin ito. Nagmamakaawa ako. Nangako ka. Nangako tayo sa isa't isa. Parang awa mo na.
Sabihin mong ika'y nagbibiro lamang. Parang awa mo na. Totoo ang aking tinuran, Arturo. Aalis na kami ni Papa. Ito na ang ating huling pagkikita. Patawad, Arturo. Arturo, anak, pagod na pagod ka na naman. Baka kung ano ang mangyari sa'yo. Huwag mo po akong alalahanin, inay. Okay po ako. Anak, wala ka nang dapat pang patunayan pa. Nagtagumpay ka na sa buhay. Napalago mo na ang negosyong iyong sinimulan. Nakaahon na tayo sa kahirapan dahil sa iyong pagsisikap. Marami ka nang natulungan. Sa aking palagay, panahon na upang asikasuhin mo naman ang iyong sarili. Buksan mong muli ang iyong puso. Huwag niyo po akong alalahanin. At isa pa, umaasa po akong matutupad pa rin ang pangako namin sa isa't isa ni Divina. Arturo, anak. Sa ngayon po ay masaya ako dahil marami akong natutulungan. Ngunit kung sa usaping pag-ibig po, hayaan niyo akong umasa. Sapagkat nararamdaman kong matutupad pa rin ang pangako namin ni Divina sa isa't isa. Divina, anak. Ramdam kong ako'y hindi na magtatagal. Papa, Patawarin mo ako kung ako man ay naging hadlang sa iyong kaligayahan. Ipinagkakaloob ko na sa iyo ang aking indisyon upang ikaw ay lumikaya. Papa, huwag kang magsalita ng ganyan. At sana'y mapatawad din ako ni Arturo dahil inilayo kita sa kanya. Batid kong kayo ay nagmamahalan. Sabihin mo sa kanya na ako'y humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako, Divina. Patawad, anak. Papa! Papa! Hanggang ako ay nabubuhay. Hindi ako magsasawang magpunta sa ating tagpuan, Divina.
ang aking pag-ibig sa iyo ay hindi magbabago. At patuloy akong aasa na sana isang araw muli tayong magtagpo. Arturo. Divina! Arturo! Divina! Mahal ko! Sabi ko na nga ba't darating ang sandaling ito na tayo ay muling magkikita. Divina! Patawarin mo ako, Arturo. Hindi mo na kailangang humingi ng tawad. Aaminin kong ako ay nasaktan. Ngunit nangingibabaw ang aking pagmamahal sa iyo. Alam kong malaking hadlang ang aking kahirapan sa ating pagmamahalan. Ngunit ngayon, may pagmamalaki na ako. Hindi na ako alangan sa iyo, Divina. Arturo, patawarin mo rin sana ang aking ama. Iyan ang kanyang hiling bago siya nalagutan ng hininga. Ha? Kung ganon, ikinalulungkot ko ang nangyari sa iyong ama. Ngunit huwag kang mag-alala. Wala akong sama ng loob sa kanya. Maraming salamat kung ganon, Arturo. Maraming salamat. Divina, huwag na nating isipin ang nakaraan. Ang mahalaga ay ngayon at ang bukas. Mahal na mahal kita, Divina. Mahal na mahal din kita, Arturo. Mahal na mahal. Sa iba nga ay malaking hadlang ang kahirapan sa kanilang pagmamahalan. Ngunit kung ang dalawang puso ay tapat, anuman ang mangyari, sila ay magtatagpo at magsasama ng maluwat. Naway nakapag-iwan kami ng inspirasyon sa inyong lahat. Para pa sa ibang video at kwentong puno ng inspirasyon, huwag pong kalimutang i-like at i-share ang kwentong ito. Mag-subscribe din po tayo sa ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga susunod pang video. Muli, sa bawat pagsubok at pag-ahon natin sa buhay, ang puong may kapal ay laging nakaalalay. Ako po, si Ferds Caballero.